Luto na po ito mga studio. Yan o, medyo malapot na po yung sabaw. Lipat na po natin sa lagayan po. Bango-bango na mga studio. Tara na po, kainan na po tayo. Welcome back mga ka-studio. Today's episode po, magluluto na naman tayo. At ang lulutuin natin for today's episode ay pork ribs caldereta. Ito po yung ribs po na tinanggal natin sa lechon belly episode. Yan o. So para mas masarap ito mga studio dahil hindi masyadong madami yung laman, dadamihan natin yung mga vegetables, patatas at saka carrots. At saka dapat po malapot kunti yung sabaw para masarap talaga na caldereta. Tara, simulan natin to. Let's go! Unang-una, hiwain natin into small pieces para mas mabilis lumambot. Yan. Okay na to. Yan o, ito nga kuha ano, para merong buto tsaka meron ding laman. Yan, okay na to. Tara, hugasan na agad natin to mga studio. Hugasan natin ang maigi yung karne mga studio, pero nahugasan na to siya. Finalize na lang natin yung hugas ba. Siguradong malinis yung ribs natin. Sa tubig natin. Unang-una, lagay natin yung kawali, tapos ilagay din natin itong spare ribs natin mga kasudyo. Hayaan natin itong ganito hanggang sa mag-golden brown siya. Ito na mga kasudyo, binabaliktad ko na yung mga ribs. So ginawa natin to para mawala yung langsi ng karne, saka mawala yung mga dugo ba. Okay na ito mga studio, naglabas na ng konting mantika. Kunin na natin ito dito. Next po, mag-isa na tayo ng ahos. Yung ribs naglabas ng konting mantika, kaya yan na lang ginamit natin. Next, Mumbai. Ito okay na to mga studio. Ilagay ko na ulit yung ribs. After nyan, maglagay ko ng kunting suka.
Okay lang. After dito, lagay ako ng tomato sauce. Lagay na din ako ng konting tubig. So since malambot naman tong karne natin mga studio, saka hindi masyadong marami yung laman, lagay ko na din to yung carrots saka patatas. Tapos takpan yung mga studio, since wala akong takip, hindi na lang tatakpan. Ito hanggang sa lumambot yung karne at saka yung mga vegetables. Balikan natin mamaya. Malambot na yung mga vegetables saka yung karne malambot na din. So titimplahan ko na to mga studio. Final, lagay ko na yung green peas. Lalagay na din ako mga ka-studio ng kunting black pepper. Asin. Kunting magic sarap. Kaya ilalagay ko na din tong bell pepper. Mix na natin. Itong kaldereta natin mga studio, hindi siya mapula-pula kasi wala tayong nilagay na ketchup dito. Yung ginamit natin, tomato sauce lang po. So yan natin yan mga ka-studio ng mga 5 minutes, tapos ready to serve na po ito. Luto na po ito mga ka-studio. Yan o, medyo malapot na po yung sabaw. Lipat na po natin sa lagayan po. Bango-bango na mga ka-studio. Tara na po, kainan na po tayo. Ito na po mga ka-studio, luto na po ang ating spare ribs caldereta. Wow. Wow. Yan natin patagalin to mga studio. Pray muna tayo bago start kumain. Bless us, O Lord, and this day gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Yan, kainan Wow, na. kainan na po tayo mga studio. Tayo. Diyan kita mo? Okay lang. Oh, parang merong nagbibidyoke pang. Malayo lang yun. Mga garaw. Thank you pang.
Wow. Wow. Mhm. Sabaw mo. Natin skili to, sticky kay. Magkuha ako. Nakinamot lang tano. Yan. Yan, kainan na to. Yan na po. Sarap na pong kumain. Kain na tayo mga ka-studio. Kain na po tayo mga ka-studio. Abangan nyo pala yung isang mananalo ngayon ng 500 500 pesos. pesos. Kain po. Ambot na. Sakto lang yung kuha niya ba? Merong anong tawag yan man? Sakto lang yung timpla. Manamis-namis na medyo maalat kunti. Ano na po iray mo? Sorry. Ito na po yung kinuha niya na ribs sa lechon belly. Lagyan namin ng mga patatas po para may mga gulay ba no? Kapag Thank you. sakit ah. Wow, malaking ito. Nainit ah. Yung sabaw niya nanuot talaga no? Just sticky siya ba? Ito belum bang? Mesti kayo sinja na po. Sarap. Ribs. Panalo na iulam no. Po. Tsaka mas mura lang yung kilo ng ribs pa, no? Tsaka extra kasi ito ba? Parang kuha lang ba? Sobra lang yung bili ba? So para hindi masayang, mas lalong sumarap, gawin na lang kaldereta. Yes po. May dumaan na namang eroplano pa. Daming dumadaan dito ba no? Nalo na naman yung kainan mo. Po. Masarap na naman yung pananghalian natin, pang. Hapunan na to mang. Hapon lang dyan. Tsaka yung patatas at carrots, hindi na overcook ba? Yes po. Sakto lang. Labo pa kasi siya.
Ikaw pa, oh. Yun, thank you, ma'am. Akin. Sa akin tang. I-enjoy ka, kit-kit na, kit-kit na. Yung sauce kasi, no? Ang sarap ba? Makapit talaga sa ribs mo. Kumakapit sa, Kaya malasa yung... sa loob. Mabilis na maluto mo, no? Yes po. Pinako, ma'am. Ako din po. Ay. Cheers tayo ng tubig. Cheers. Tubig Cheers, po. tubig po. Grabe, ang sarap na kainan natin ngayon pa. Sold na naman yung kainan. Today's winner po ng 500 pesos cash early Christmas pag-giveaway po ng Bisaya Studio Family ay si Krisa Reyes. Wow, congratulations, Congratulations po, ma'am. Krisa Reyes. Krisa Reyes. Wow. Shout out po muna Shoutout po muna kami. Shout out Rosemary Tats, Kusina Alex, Smash Boy Mix Vlog, Rarsin TV, Luisa Roque, Jim and Jayan from Melbourne, Australia, Princess Aranda, Kbot Nines from Bohol, Gisril Nabas, Baby Joy Eugenio, Evelyn Anuver, Xavier Payot, Marife Damaso, Josephine C. Valerio from Sampalucan, Taytay Rizal, My Cravings, meron din po siyang channel, mukbanger Opo, din po. nagmumukbang din po yan. Tita Luz from Paris, Teresita Inimisio, Marie Chloe Baha from Bohol, Almasan Family, Marites Duterte, Axel Bonifacio from Bataan, Paping Kero from Norway, Love Mel TV from Lapu-Lapu at Charles Ibasco. So yun na po lahat mga ka-studio. Once again po yung nanalo si Krisa Reyes. Yes, congratulations. Congratulations po. So hanggang dito lang po kami mga ka-studio. Sana po nag-enjoy kayo sa outdoor cooking at mukbang namin today. Uy, mayroon pala nahulog isa mo. Kainin ko lang yan. So bye for now and kita-kit po tayo sa susunod na outdoor mukbang adventure. Bye-bye. Bye.